Hello guys, ang topic naman natin today is kung paano magpa ng birth certificate sa local civil registrar. Ano yung mga requirements at magkano ang processing fee nila. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa amin channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So, i-discuss po muna natin ang mga type of errors na pwedeng ipakorek sa local civil registrar. Generally, any entry po sa birth certificate as long as clerical or typographical in nature po. So, example, nagkakorek sila sa mga misspelled first name or last name ng isang aplikan. Example, Josefa ang correct first name pero ang nakalagay sa birth certificate ay Josefo or ang correct na apelyido ay Gomez pero ang nakalagay sa birth certificate ay Gomez na letter S. Then nagko din po sila para sa mga misspelled birthplace. Example sa Laguna pinanganak pero ang nakalagay sa birth certificate ay Laguno. Then kapag may mistake sa araw or buwan ng kapanganakan, example January ang correct pero ang nakalagay sa birth certificate ay February or di kaya ay 31 ang correct na araw ng kapanganakan pero ang nakalagay sa birth certificate ay 30. Then, nagkokorek din sila kapag mali ang sex or gender ng aplikant. So, example, female ang correct pero ang nakalagay sa birth certificate or yung nakat-check ay male. Then, allowed din po sila ng change of first name or nickname. Example, Jose ang correct first name pero Pedro ang nakalagay sa birth certificate. I-discuss naman natin ngayon ang mga errors na hindi allowed or hindi pwedeng ipakorek sa local civil registrar. Bagkus, kailangang idaan sa korte. Example, kapag magpapachange ng middle name, ng last name, or ng year or taon sa date of birth. Pag ganito na po kasi yung mga mali or ipapakorek ninyo, need na po mag-hire ng lawyer para mag-file ng petition for correction sa korte. I-discuss naman natin ngayon kung paano mag-file ng correction kapag sa local civil registrar na level lang. So need nyo lang po pumunta sa local civil registrar kung saan kayo pinanganak. If pinanganak po kayo sa ibang lugar, pwede rin po kayong mag-request for out-of-town processing if allowed po nila mag-fill out lang po kayo doon sa kanila ng form, minsan nagre-require din sila na magpagawa kayo ng affidavit sa abogado as additional requirement. Pero case-to-case -case basis lang po kasi ito. So mas maganda na magsadya muna sa local civil registrar para ma-assess po nila ang application ninyo at para malaman po natin ang specific na affidavit na i-require nila sa inyo. So pagdating naman po sa mga requirements, ang pinaka main requirement lang po nila is dapat mayroon kayong at least two documents na nagpapatunay ng correct spelling or entry. So example po nito, yung sa mga baptismal record, sa mga immunization record nung baby kayo, or sa mga valid identification cards ninyo. Then pagdating naman po sa processing fee, pag clerical or typographical error lang po ang ipapakorek, nasa around 1,000 pesos po per letter yung singil nila. Pag change of first name or gender naman po, nasa fixed amount na 3,000 pesos naman po ang singil nila at hindi na per letter. So example, kapag Juan yung nakalagay at ipapakorek mo into Pedro, then nasa around 3,000 pesos po yung singil. Same with gender. Kapag female yung nakalagay pero male talaga yung correct, then nasa around 3,000 pesos po yung singil kapag ipapakorek. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli.